Hello po sa inyong lahat. May magpapagawa na naman ng preno tsaka change oil. Ito po yung sasakyan niya. Ito po yung mga parts niya. Ayan, yung mga brakes niya ito. Alright. Ayan po. Ito, full synthetic 4 liters pero 5 quarts po to. Liters. So may tira pa siyang kulang sa dalawa. Titira tayo ng isang litro. Konti pa. Alright, tapos na pong na-change oil. Nalagyan ng langis. Check up na lang po natin yung mga receiver. Wow naman! Wow! Wow! Tignan nyo naman, oh, dumi. Yan, oh. Yan, babae po kasi may-ari nito. Yan, oh. Ayan, tignan mo yung dumi. Mamaya po, tatanggalin po natin yan. Kasi po, i-rotate po natin yung gulong. Yung dating sa uli, ilalagay natin sa unahan. Wow naman! Wow! Wow!
kailangan pong tanggalin. So pag po tinanggal nyo to, kailangan impact drive ang gagamitin nyo. Ito, spray nyo muna ng lubricant. Screw po to, mahigpit to, kaya kailangan impact drive. Hindi po impacto ha, impact drive. Okay. Nagbibiro lang ako. Ito po yun. Yan po, impact drive ang gamitin nyo kasi mahigpit yan. Ito dahil mahigpit to, ayaw lumabas nito. Ito. Ayaw lumabas. Kaya ipupuller po natin ng ito. Bolt. Puller. Ipupuller natin. Tingnan mo guys. It. Tanggal. So, linisin natin. Dito naman tayo sa kabila. Ito na.
naka ganun muna, huwag nyo munang biglayin na impact. Baka ma-lost thread po yung kan, baka hindi masyadong nakakagat. Malo-lost thread to. Kaya dahan-dahan lang sa una. Baka di pa nakapasok. Ayan. Magandang pangkalas ng gulong po kasi malakas. Saka kahit saan pwede nyo dalhin pagka nag-travel kayo. Kain na po na. Kain na lang. Tapos na.